Good morning! Dito na naman ako. As usual. Pasensya na, ang daming kalat. Dito lang kasi ako pag weekend eh. Ito na yung bahay. So, continue namin ngayon. Ang dami nilang nagawa. Dalawa lang silang mag-ama gumawa. 5 days. Ngayon, yung ilalagay namin yung sa ano ng patungan ng ulo, bubong. American style ito eh. Ito yung balcony. Mga veranda. Ayan. Saka ito. Dito. Kalahati ng bahay around. Ano yan? Balcony. Good morning. Parang swimming pool dito sa loob. Meron kaming swimming pool libre. Kasi pag umuulan, naipon. Ito yung dito sa kubeta. Ayan yung ano ng lalagyanan ng kubeta. Dalawang kubeta. Ito sa kubeta. Ayan ba yan? Yun. Yung sa lalagyanan ng kubeta sa kwarto namin yan. Ito sa lalagyanan ng kubeta. Dito sa para sa lahat. Yun. Yun. Sa kwarto namin yan. Ito yung sa kwarto namin. Dalawa lang kubeta yan. Yan. Dati parang ang liit-liit. Ngayon pang ang laki-laki. Mga taong dumadaan, hinay-hinay silang papatakbo. Mga curious lang sila siguro. So, yan yung ulo niya. Yan sa bubong. Tapos ito yung yero. Ito yung yero. Malalapad. Merong tutulong sa amin ngayon. Habang magtingin muna ako kung merong mushroom. Ang daming mushroom, kaso lang mga poison. Mga poisonous. All poisonous.
Wala akong oras papunta ng gubat. Dito lang ako sa gubat namin sa paligid. Maluwang din ang gubat namin. Maraming mushroom kaso lang hindi nakakain. Sayang. Wala. Kahit sa gubat ng matanda, walang mushroom. Bye bye. See you.